Relax, enjoy, and have
without any end. Magandang tanghali Pilipinas, aksyong tanghali sa ating mga ka-aksyon. Tayo po ay nagbabalik mula kanina mga ka-aksyon. Araw po ng Lunes, January 17, 2022 mga ka-aksyon. At ang oras na po natin ay 12:49 in the afternoon at kayo na po ay nakatutok sa programang Love Notes Unlimited mga ka-aksyon. At yes, oo mga ka-aksyon, tama po kayo nang nakikita, tama po kayo nang naririnig, wala po yung partner natin ngayon. Pero bukas mga ka-aksyon, asahan natin ay kasama na natin si Aksyon Alex Navarro. Samahan niyo po ako hanggang alas 2 ng hapon dito pa rin sa programang LNU. Ako po si Aksyon Clare de Guzman at kasama natin sa technical side si Aksyon Conrad Alvarez. Yan, how's your Monday mga ka-aksyon? Kamusta naman po ang inyo pong Lunes? Kamusta po ang pagsalubong natin sa Lunes mga ka-aksyon? Now ay good vibes, ano? Sabi nga natin kanina dun sa Kia, dapat sinisimulan natin ang ating Lunes ng masaya at good vibes mga ka-aksyon. Upang nang sa ganon, mahawa yung Tuesday, mahawa yung Wednesday natin hanggang sa pagsapit ng Friday mga ka-aksyon. Ayan nga, dito sa ating programa ay makakapakinig tayo maya-maya ng isang liham na ipinadala sa atin ng ating letter sender. Ayan, at pagbubulay-bulayan natin, intindihin natin yung kwento niya mga ka-aksyon. At syempre, nangangailangan din po siya ng payo mula sa atin dito sa Aksyon Radio at saka sa inyo mga ka-aksyon. Medyo mabigat po ang ating kwentuhan ngayon or ang ating featured story ngayon mga ka-aksyon. Medyo mabigat talaga siya. Kaya tulungan niyo po ako mga ka-aksyon. Tulungan niyo akong magbigay ng payo sa ating pong letter sender para po makasali sa ating panuntunan or programa sa pag-uusapan natin. Para po makasali kayo ay mag-text lamang po kayo sa ating pong text line na 0922-852-1161 o di kaya naman mga ka-aksyon ay pwede po kayong bumisita sa aming Facebook page sa DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Hindi. Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz mga ka-aksyon. Basta i-search nyo lang Aksyon Radio Pangasinan. Tapos i-like nyo po at hanapin nyo po yung live po natin ngayon na Love Notes Unlimited at pwede po kayong mag-iwan dyan ng comment or comment tungkol dun sa pag-uusapan natin mga ka-aksyon. Gaya ng sabi ko mga ka-aksyon, medyo mabigat-bigat ang ating topic ngayon. Hindi ko po inaasahan na ganyan. Hello. Pero ayun, patuloy pa rin ang mga ka-aksyon na pwede rin po pala kayong mag-send ng inyo pong mga pabati sa ating text line o di kaya naman ay i-comment nyo po dyan sa ating comment section ang inyo pong mga pabati at babasahin po natin yan maya-maya mga ka-aksyon. Kung may mga song request kayo, pwede rin nyo rin po yung i-text or i-comment sa ating Facebook page mga ka-aksyon. Napapaisip tuloy ako doon sa magiging kwento natin. Pero mga ka-aksyon, hindi ko muna i-share. Belo-belo muna tayo. Papakalmahin muna natin ating mga puso. Kaya naman ay mag-usap-usap muna tayo mga ka-aksyon habang ang ilan sa ating mga ka-aksyon ay nagpapahinga na mula sa kanilang pagkain ng lunch. Kamusta po ba ang lunch ninyo mga ka-aksyon? Ano ang ulam natin ngayon? Parang palagi kong tinatanong anong ulam ninyo, ano? Oo, para magkaroon ako ng idea kung ano rin ang ulamin ko mamaya after program mga ka-aksyon.
Sa kanina, kumain naman tayo kaya medyo hindi pa tayo gutom. Pero kung may maisasuggest kayong uulamin, text nyo naman po yan. Parang ang hirap kasi, no? Ang hirap mag-isip kung ano yung uulamin. Ano kayong uulamin ko sa susunod na araw? Ano kayong uulamin ko mamaya? Sardinas! Pinakamadali na. Sardinas daw, sabi ni Aksyon Conrad. Pero favorite ko yan kapag ka merong petchay, yung sardinas, tas igigisa. Gemazan! Ayan, matanong lang din natin, no, sa ating mga ka-aksyon. Ano pong ginagawa ninyo kapag punong-puno na ng problema yung utak ninyo, parang punong-puno na ng problema yung iniisip nyo, patong-patong na problema. Ano pong ginagawa ninyo, mga ka-aksyon? Kasi napakahalaga, no, na alam natin i-manage yung problema natin. Alam natin kung paano natin i-deal yung mga problema natin. Kasi kahit sabihin mo na simpleng problema lang yan, simpleng problema lang yan, pero kapag ka nagpatong-patong at hindi natin na-control yung pag-iisip natin, it can lead to worst case scenario, mga ka-aksyon. Alam nyo na po yung gusto kong puntuhin, mga ka-aksyon, na kapag ka may problema tayo, syempre, lalo na kapag ka preoccupied tayo or nagdedwell tayo mismo doon sa problema, may it be yung family problem or kahit anong problema, mga ka-aksyon. Lalong-lalo na nga, no, kapag tayo ay hindi gaanong magaling sa pagmamanage ng problema. Pero kapag ganon, pero pwede nyo pa rin namang i-share sa atin yan kung paano kayo nagde-deal with problems. Anong ginagawa ninyo kapag ang dami-dami nang pumapasok na problema, ang dami-dami nyo nang kailangang harapin na problema sa inyong mga buhay, mga ka-aksyon. Pero ito nakuan ko lang din naman, mga ka-aksyon, naalala ko lang din, pero maya-maya mapapakinggan natin yung kwento natin. Pero hindi naman siya related dito sa pinagtatanong-tanong ko dito, mga ka-aksyon. Gusto ko lang din malaman. At alam nyo ba na may nabasa ako, sabi na kapag nag-share daw tayo on how we survive or paano tayo nagtagumpay sa mga problema natin, kapag sinishare natin yon, someone out there ay nagpapasalamat kasi shinare mo yun. Kasi pwedeng yung kung paano mo napagtagumpayan yung mga problema mo, mga ka-aksyon, ay pwede rin nilang gamitin in the future. Though hindi naman tayo or hindi naman natin pinagdarasal na magkakaroon din sila ng problema. Pero totoo yun, mga ka-aksyon, na kung paano tayo nag-survive, kung paano tayo nagtatagumpay sa mga problema natin, kung paano natin nare-resolve, pwede, mga ka-aksyon, na yung iba na makakarinig, makakaalam ng ginawa natin, ay pwedeng ganun din ang gawin nila. Ayan, at napaka-importante kasi talaga, napaka-importante, mga ka-aksyon, na alam natin kung paano natin minamanage yung mga problema natin. Yes, ang pinupunto ko pa talaga dito, mga ka-aksyon, na kapag may problema tayo, ending your life is not an option. Maliwanag po. Ending your life is not an option, mga ka-aksyon. Kapag sobrang dami na ng problema, huwag po nating iisipin at though minsan ay pumapasok din talaga yan. Pumapasok din yan sa isip natin na yan ko na kayang buhay kong ito. Itigil ko na kayang buhay kong ito. Pero mga ka-aksyon, kung naghihintay kayo ng sign to not to do that, ito na po yung sign, mga ka-aksyon. Na wag po ninyong i-end or tatapusin yung buhay ninyo dahil lang maraming problema. Ang problema, mga ka-aksyon, lilipas din yan. Ang problema, mga ka-aksyon, ay may solusyon dyan. At hindi solusyon ang tapusin ang buhay, mga ka-aksyon. Masaya at marami pang magandang mangyayari sa buhay, mga ka-aksyon. There's more to life. There's more to life. At hindi natatapos dyan yun. Kung may problema ka man ngayon, naniniwala ako na matatapos din yan. And please, wag mong pagbibigyan yung bumubulong-bulong man sa'yo dyan, kung may bumubulong-bulong man sa'yo na end your life. No. Wag nyo pong gagawin yan, mga ka-aksyon.
Sabi ko nga, there's more to life. At saka alam nyo ba na kung may problema man kayo, number one or isa sa bagay na pwede nating gawin is to connect with people. Connect with people meaning na kapag ka may problema ka, there's nothing wrong naman mga ka-aksyon na magsabi ka lang din sa mga kakilala mo, magsabi ka lang din sa family mo. Napaka-importante mga ka-aksyon na in times na gulong-gulo yung isip mo, in times na ang dami-dami mong problema, napakahalaga mga ka-aksyon na ikino-connect natin yung sarili natin sa ibang tao. Yes, pwede rin naman na sabi nga nila, Aksyon Clare, 'di ba, yung disconnection from society ay sometimes nagre-reconnect din sa sarili mo or nagre-reconnect o mas nakikilala mo yung sarili mo sa disconnection kapag na-disconnect ka, pag dinedetach mo yung sarili mo sa society, sa ibang tao. Yes, tama naman po kayo doon, mga ka-aksyon. Pero kapag may problema po kayo, eto, kwento, proven and tested mga ka-aksyon. At ang nagsabi din sa akin yan before ay isang registered psychologist mga ka-aksyon na kapag ka may problema ka, Claire, sabi niya ganun, kapag ka may problema ka, Claire, huwag kang mag-hesitate, huwag kang maging hesitant na mag-share. Huwag kang maging hesitant na sabihin din sa akin or sa mga kaibigan mo, ganun, sabi niya. Napakahalaga mga ka-aksyon na nakiki-connect tayo or nagre-reach out tayo. Though mahirap mag-reach out Oo, mahirap mag-reach out mga ka-aksyon. Lalong-lalo na kapag ikaw yung nasa sitwasyon tapos gusto mong mag-reach out or humingi ng tulong sa iba, ang hirap nun. Pero kung kakayanin mo naman, it's better mga ka-aksyon to connect with people. Connect with people. Talk to the people mga ka-aksyon. Or makipag-usap ka. Hindi solusyon yung ending your life or magmumukmuk ka na lang dyan ng buong araw. Hindi po yun solusyon mga ka-aksyon. There's more to life. There's more to life. Marami ka pang dapat i-celebrate sa buhay at napakaganda pang mabuhay mga ka-aksyon. Bakit ba sinasabi ni Aksyon Clare yan? Oo mga ka-aksyon, medyo naki-carried away lang tayo sa mga nangyayari. Pero, ayan, laban lang. Sabi nga ni Aksyon Alex, laban lang. Na kahit na nga may problema, please, huwag nyo pong iisipin yun na ending your life mga ka-aksyon. Yes po, Ma'am Delia Cabais. Sabi ni Ma'am Delia, Ma'am, may kasabihan, natawanan ang inyong problema. Ganun lang yun, Ma'am. Yes, opo. Pero, oo, tama naman yun mga ka-aksyon. Bakit ba nag-i-stop ito at hindi nagtutuloy-tuloy? Action Conrad. Ayan, sabi ni Ma'am Delia Cabais, Ma'am, may kasabihan na tawanan ang inyong problema. Ganun lang yun, Ma'am. Yes po, tawanan lang po natin. Huwag po natin hayaan na irurule tayo ng problema. Bagkos tayo ang may control doon sa problema mga ka-aksyon. Magandang umaga, magandang hapon din po, magandang tanghali, magandang hapon kay Sir Salva Marcansino, kay Ma'am Delia Cabais. Maraming salamat po ma'am doon sa sinabi po ni Ma'am Delia Cabais. Oo, it's one way of para malagpasan mo yung problema ay tawanan mo lang. Ngitian mo lang yung problema mga ka-aksyon. Lilipas din naman kasi yan. Lilipas din yan. At yung sinasabi ni Ma'am Delia na tawanan mo na lang yung problema. Alam nyo ba, isa din sa helpful or makakatulong sa atin para hindi natin masyadong isipin ang problema is to divert ourselves, mga ka-aksyon. I-divert natin yung attention natin, i-divert natin yung pag-iisip natin. Kung feeling natin, mga ka-aksyon, napaka-focus na natin doon sa problema, napaka-focus na natin sa negative side ng mundo, ng buhay mo, it's for you to divert, mga ka-aksyon. Divert. Ibahin mo, mag-refocus ka. Mas tignan mo kung ano yung mabuti, kung ano yung mga magagandang nangyayari. Tignan mo na sa bawat araw ay buhay ka pa rin. Sa bawat araw ay gumigising ka pa rin. At sabi ko nga, there's more to life, mga ka-aksyon. Sa mga huli pong sa mga ka-tune in pa lang at sa mga online pa lang mga ka-aksyon,
Ang pinag-uusapan po natin ngayong first part ng ating program ay patungkol sa kung paano ba ninyo hinaharap or paano nyo dinideal yung mga problema po ninyo. At nabanggit natin kanina na ending your life is not a solution sa mga problema, mga ka-aksyon. Sa tingin po ba ninyo kapag sumagi sa isip natin tapos ginawa natin yon, sa tingin po ba natin mawawala ng problema? Piling ko hindi pa rin, mga ka-aksyon, may problema pa rin. At never yan na magiging option, mga ka-aksyon, na. Ay, magandang hapon din po kay Ma'am Imelda Palma. Good noon, Ma'am Joyce, Clare. Late po ako nag-open. Di ko na-umpisa ng LNU. Okay lang po yun, ma'am. May story pa naman po tayo mamaya. By the way, Ma'am Imelda, ang pinag-uusapan po natin ngayon ay patungkol kung paano natin hinaharap ang mga problema. Kayo po ba, ma'am? Ano po ang pwede nyo pong maibahagi kung paano po harapin ang mga problema? Kasi sometimes kapag nagkasabay-sabay na ang mga problema natin, hindi na natin alam kung ano yung uunahin natin, mga ka-aksyon. At ang worst case scenario nga ay, ayun, madaming pwedeng mangyari, mga ka-aksyon, kapag hindi natin alam kung paano natin tamang i-manage ang mga problema natin. Diyan papasok, mga ka-aksyon, yung depression, yung pinag-usapan din natin noong nakaraan, yung anxiety, diyan papasok yon. At nakakalungkot kasi may mga tao pa rin na hindi nila kayang mag-open up. Well, naiintindihan naman natin sila, nauunawaan naman natin sila kung bakit may fear sila or may doubt sila o nagsa-second doubt sila na i-share ang kanilang mga problema kasi syempre may kanya-kanyang pinanggagalingan yan, mga ka-aksyon. Pero as much as we can, tayo na okay pa naman, tayo na nakakaramdam na may problema ang kaibigan, yung mga kaibigan natin, yung mga pamilya natin, let us reach out, mga ka-aksyon. I-reach out natin sila. Mag-reach out tayo sa kanila, mga ka-aksyon. Nasa mundong madaming boses tayong naririnig, nawa ay maging isa tayo sa mga makikinig sa boses ng mga taong madaming problema. Sa mga taong hirap na sa problema ay makikinig tayo, mga ka-aksyon. At yan, para pa rin sa mga inyong mga naguguluhan na talaga ako dito, Aksyon Conrad, bakit hindi siya nagtutuloy-tuloy? Kailangang i-play lagi. Ayan, wait lang, mga ka-aksyon, at para hindi tayo na aabala dito sa patigil-tigil na ito, papaayos lang natin kay Aksyon Conrad saglit. Pero yan, tuloy tayo dun sa pinag-uusapan natin, mga ka-aksyon. Wala namang masama kung mag-open tayo. Pero nandun na tayo na may mga tao talaga na hindi naman talaga sila pala open. Yun yung mga sinasabi natin ng mga introvert person, mga ka-aksyon. Na, ganun pala yun. Maraming salamat po, Aksyon Conrad. Oo, kasi hindi pala siya naka-repeat, no, sir? Thank you po. At yan, maraming salamat po kay Aksyon Conrad Alvarez. At hello pa rin po, magandang hapon pa rin sa mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Ganun na nga din po sa mga naka-tune in sa kanilang po mga radyo na patuloy na nakikinig sa 1161 kHz. Kayo po ay nakatutok na sa programang Love Notes Unlimited, mga ka-aksyon. Kasama ako syempre, Aksyon Clare de Guzman, mga ka-aksyon. Eh, maganda rin talaga, mga ka-aksyon, na may libangan tayo minsan. May libangan tayo para nang sa ganon, hindi tayo masyadong naka-focus doon sa problema, mga ka-aksyon. Tsaka ang problema naman, lahat naman kasi tayo, mga ka-aksyon, may problema eh. Lahat tayo may problema. Sino ba namang tao ang hindi walang problema, mga ka-aksyon, di ba? Pero kahit na may mga problema, may problema ako, may problema kayo, it doesn't mean naman na wala nang makikinig sa inyo. Kasi minsan ganun, no? Ganun yung iniisip ng ibang tao. Kaya ayaw nila mag-open minsan kasi iniisip nila, hindi may problema kasi si ganito. Kung mag-open ako sa kanya, dadagdag pa ako sa problema, ganito, ganyan. Kaya minsan nagkakaroon sila nagiging hesitant sila na mag-share ng kanilang problema kasi baka magiging burden lang din daw sila. Pero, mga ka-aksyon, ang totoong kaibigan
ang totoong nagmamahal sa'yo, kahit na may problema pa yan, kaya niyang isang tabi yan for a while para makinig sa'yo. 'Di ba, mga ka-aksyon? Kaya magpasalamat kayo sa mga kaibigan ninyo, sa mga magulang nyo, sa family members ninyo, sa mga jowa ninyo, na kahit na may problema sila ay nagagawa pa rin nilang makinig sa inyo, mga ka-aksyon. Sabi nga, hindi na lang daw yun hindi na lang daw friendship yun. Hindi na lang, hindi lang yun friendship lang, hindi lang yun. Basta, kapag ka may taong handang makinig sa'yo, knowing na may problema din siya, pag-ibig yan, mga ka-aksyon. Pag-ibig yan. Pag-ibig yan. Ay, maraming form ng pag-ibig, mga ka-aksyon. Pwedeng pag-ibig sa pamilya, pag-ibig sa kaibigan, pag-ibig sa sinisinta, mga ka-aksyon. Pero kahit ano pa man yan, kung may mga taong ganun sa inyo, pasalamatan po ninyo sila, mga ka-aksyon. Hindi po yun biro, Hindi yun biro na at the moment na nakikipag-battle ka rin sa problema mo, ay nandyan siya na nakikinig sa'yo. Diba? At challenge din yun sa atin, mga ka-aksyon, na let us be a listener. Hindi yung kapag ka ito. Baka may mga katulad na ganito. Kapag ka may nag-open na kaibigan natin, kunwari may nag-open na kaibigan natin, tapos sinabi niya, tapos ganyan. Tapos ikaw naman nakikinig. Pero ang tendency kasi niyan, mga ka-aksyon, kapag may mga tao kasi may mga tao na imbis na makinig sila doon sa problema ng nag-share sa kanila ng problema nila, ang dating gusto niya, siya din ay mag-share din. I-assess mo lang din. I-assess natin, mga ka-aksyon. Ano ba to? Kailangan ba niya ng makikinig sa kanya? Or baka pwede rin akong mag-share ng problema ko? Kapag ka-feeling mo naman ay mas malalas sa kanya or kailangan ng mas agarang pakikinig yung problema niya kaysa sa'yo. Tapos yung sa'yo naman, medyo okay pa lang naman, tolerable pa naman, kaya mo pa naman, di makinig na lang muna tayo, mga ka-aksyon. May kaibigan ako, alam nyo ba? May kaibigan ako, sabi niya na, alam mo ba, Joyce, sabi niya, na ayaw ko yung pag nag-share ako ng problema ko, may sumasapaw sa akin. Kaya nga ako mag-share kasi para may makinig sa akin. Hindi para sabihin na mas malala tong problema ko, hindi para sabihin or ipamukha sa akin na mas malala yung problema niya kaysa sa akin, na mas mabigat yung problema niya kaysa sa akin. May mga ganun kasi talaga, mga ka-aksyon. Hindi natin maiiwasan yan. Malay mo, isa sa mga kaibigan mo, ganun pala, na kapag ka nag-share ka ng problema, sasabihin sa'yo, ako nga dati, ganito, ganyan. Di awanan manan. Imbis na ikaw ang mag-share, mga ka-aksyon, ikaw na ang makikinig. Pero sana, hindi tayo ganun, Hindi tayo kabilang doon sa, ako nga ganito, ganyan, di wow! Nag-share pa siya kung ganun lang din ang gagawin mo. Ang puntod natin dito, mga ka-aksyon, ay maging tagapagpakinig din tayo. Minsan, kailangan din talaga nating makinig din. Makinig din. Kung gusto natin na may makikinig sa atin, makinig din tayo muna, mga ka-aksyon. Hindi yung dakdak tayo ng dakdak na imbis na nag-share at mapapagaan sana yung loob ng kausap mo nung mag-share ng problema sa'yo. Hindi. Kasi na-invalidate yung problema niya. Kasi bakit? Mas malala ka mo yung problema mo. Wala tayo sa ganun, mga ka-aksyon, na baga mas mabigat. Sinasabi natin, mas mabigat yung problema ko, mas malala yung problema ko. Walang ganun, mga ka-aksyon. Problema pa rin yan. Yun lang at yun, mga ka-aksyon. Kung may problema ka man, hindi tayo entitled na sabihin na, hindi, mas malala yung problema ko. No, mga ka-aksyon. Hindi natin masasabi yan. Kasi ang alam lang natin, yung problema natin. Pero hindi natin alam kung paano din dinidil ng isang tao yung problema niya. Naintindihan po. Pero ayan ay paalala lang din naman, mga ka-aksyon. Naalala ko lang dahil sa sinabi ng kaibigan ko dati. Yun ay kwan lang naman niya, perception man lang din niya. Pero alam ko, mga ka-aksyon, ganun din ang gusto nyo. Ganun din ang gusto nyo na may nakikinig sa inyo. All the more na dapat mas makinig muna bago magsatsat ng magsatsat. Malay mo, sa pakikinig mo sa kaibigan mo, na-save mo yung buhay niya, na dapat magpapakamatay na siya, pero hindi, dahil may nakinig sa kanya.
Ayan ang oras po natin, 1:13, at basahin na lang po muna natin yung mga comments po dito sa ating Facebook Live. Sabi niya, tawanan ang problema. Sabi ni Ma'am Imelda, hello po ma'am. Sabi ni Ma'am Imelda, tawanan ang problema, pero iwasan namang tumataw. Ay, wait lang, may wait lang ha. Tawanan ang problema, pero iwasan namang tumatawang nag-iisa. Kasi baka mapagkamalan po naman tayo, no? Oo nga, baka mapagkamalan tayo. Alam si Aksyon, Clare, agkat katawa nga may sana umutkat katawa na, naspak. Joke lang po, yun na po. Tama po, take it easy. Kung may problema po kayo, never gawin kitilin nyo ang buhay, ang sarili ninyo. Pero mamaya na yun mga ka-aksyon, pagpapatuloy natin ang pagbabasa maya-maya mga ka-aksyon. Dahil ang oras po natin ay 1:14 na po ng hapon. At ito na po ay hudyat. Aksyon Conrad, tama po ba? Ito na po ay hudyat para po sa pagbibigay daan po para sa mga ilang paalala mga ka-aksyon. Pero wag po kayong maglilipat ang inyo pong talapitan. Diyan lang po yan sa 1161. At wag din po kayong aalis sa ating Facebook Live. At sa ilang mga minuto mga ka-aksyon ay magbabalik po tayo at babasahin na natin ang ating kwento ngayong araw na ito. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Aksyon Radio Pangasinan, ang oras 1:15 ng hapon. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon C. Bit-bit bottle, more immunity ngayon, mas handy. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Mga liwak pa yung dishwashing liquid, amoy kalamansi 1,000 pesos. What? Kay by doctor's fees, tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemonitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo, tan bakterya. Oh, di ba naklit kalamansi no walay antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom od abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C.
D. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang banta ng sakit pwedeng maiuwi sa loob ng bahay. Kaya dapat matindi ang pag-iingat. Huwag ikompromiso ang kalusugan ng ating mga anak. Bigyan sila ng Celine Plus araw-araw. Ito lang ang may Zinc Plus technology ginagawang stable. Ang combination ng vitamin C and zinc. Tulong para ang immunity. Fully loaded. Vitamin C and zinc help support fully loaded immunity with proper diet and healthy lifestyle. Give the right choice for your kids' immunity. Celine Plus. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Celine Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tulungan gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Mag-champion, Supra Power na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Abono, kapakanan ng bayan ng panalo. Paglilingkod sa mamamayan ay totoo. Lumalaban sa pagtama ng presyo ng inaning produkto. Abono para sa ating Pilipino. Abono Party List! Abono Party List! Abono Party List! Abono Party List! Atin ito! Yo! At tayo po nagbabalik dito pa rin sa programa nga Love Notes Unlimited mga ka-aksyon. Siyempre, kasama nyo pa rin po ako, Aksyon Clare de Guzman. At sa technical department naman po kasama natin si Aksyon na Conrad Alvarez. Basahin po muna natin bago tayo dumako. Tama ba? Bago tayo dumako sa ating kwento ngayon, basahin muna natin ang mga comments sa ating comment section. Sabi ni Ma'am Imelda Palma, ayan, ulitin ko lang din or buuin ko lang din. Kung may problema po kayo, never na gawin yang kitilin nyo ang sarili nyo or sarili nyong buhay. Only God has the right to end up our lives or to get back life or anyone. Siya ang nagpahiram ng buhay sa atin, kaya dapat hintayin natin siya ang kukuha nito pabalik sa kanya. Yes po, tama po yan, tama po yan. Maraming salamat po kay Ma'am Imelda Palma. Tama po yan mga ka-aksyon na tanging ang Diyos lamang po ang may karapatan na bawiin ang ating buhay dahil sa kanya pa rin naman ito mga ka-aksyon. Maraming salamat po Ma'am Imelda Palma. Hello din po kay Engineer Rose Montemayor Passion. Magandang hapon po Kenya. Naimbag aldaw kanya Ma'am Rose. Sabi na ni Ma'am Delia Cabais, kasi ma'am, kung iisipin mo ang problema, baka di mo makayanan, matatalo ka, kaya laban lang. Yes, mga ka-aksyon, laban lang. Hala, nagiging expression na natin yung laban lang na yan, ano? Kasalanan mo to, Aksyon Alex. Pero totoo yan, mga ka-aksyon, na kahit na ang dami problema, laban lang. At kapag, tama, kapag lagi natin iniisip yung problema, kapag palagi nating pinagtutuunan ng pansin yung problema na yan mga ka-aksyon, hindi malayo na matatalo tayo ng problema. Gaya nga ng sabi ni Ma'am Delia Cabais. Kaya take it easy mga ka-aksyon. True, sabi naman ni Ma'am Imelda Palma. Siguro yung ito kanina, yung sinabi natin na walang taong walang problema, mga ka-aksyon. Sabi niya, true, abnormal ang individual na walang problema. Lahat po tayo may problema. Yun lang po, magkakaiba lang ng paraan ng problema. Yes, yan yung sinasabi natin kanina mga ka-aksyon. Lahat po tayo may problema na ang pinagkaibahan na lang nun mga ka-aksyon on how we will deal with the problems mga ka-aksyon. Tatag ng loob, kapit sa Diyos, kasi hindi ibibigay ng Diyos kung hindi natin ito makakayanan. Let us pray din, gawin natin yung
part natin. Get away from the problem or to solve the problem. Yes! Ang dami nating natututunan kay Ma'am Imelda Palma, no? Tama naman yan mga ka-aksyon na hindi naman tayo bibigyan ng problema na hindi natin makakayanan. Hello po. Hello po kay Batang 90s. Hello po kay Ma'am Julie Javier ng Aringay La Union, mga ka-aksyon. At kay Ma'am Flor, Mama Flor din tuloy ang nasasabi ko. Hello din po kay Ma'am Flor ng Aringay La Union. Magandang hapon, naimbag nga malam, naimbag nga aldaw, kinyayo dita inti Aringay La Union, kakabsat. Wala na po, di ko na makayang mapakinggan sa radyos ni Mama Flor. Watch na lang from FB Live nyo na lang pag may time at load. Ayan, maraming salamat Ma'am Julie sa laging pagtutok sa ating mga programa, pati na rin sa Balik Top Hits mga ka-aksyon, laging present itong si Ma'am Julie. Ayan, shout out po. Pinapa-shout out niya si Ma'am Flor. Hello Ma'am, shout out po kay Ma'am Flor ng Aringay La Union. Oo, natitiyak ko din Ma'am Julie or Batang 90s. Alam kong nakikinig sa atin ngayon si Ma'am Flor. Lagi-lagi yan lagi-lagi nakikinig yan. Avid listener po natin yan. Avid listener po ng Aksyon Radio yan. Maraming salamat po Ma'am. Yes, mag-ingat din po kayo. Mag-ingat ka din po Ma'am Julie Javier ng Aringay La Union. Uy, magandang hapon din kay Monica Sagasa, hello sis. Kay Ma'am Isabel Diasis, kay Mark Anton, Sir Mark Anton, at kay Kajong Kirimit. Kay Ma'am Mari Lumalanom at kay Michelle. Hello Michelle, kailan tayo lalabas ay? Kaano ta nga rumwar? Pero ayan mga ka-aksyon, bago pa tayo abutan ng mahaba ulit na commercial, eto't basahin na natin ang ating story for today mga ka-aksyon. Sabi ko nga sa inyo kanina mga ka-aksyon, medyo mabigat-bigat ito, kaya tulungan po ninyo ako ha. Ayan, basahin na po natin ang ating kwento. Iniiwasan ko noon na magkaroon ng kahati sa pagmamahal ng magmamahal sa akin. Lalong hindi sumagi sa isip ko na magiging karibal at kahati ko sa pagmamahal at atensyon ang aking mama. Tama po kayo nang narinig, si mama ko po ang aking kahati. 3 taon ng byuda si nanay. O si mama, 48 years old na po siya ngayon at bukas naman sa aming magkakapatid na mag-asawa siya ulit kung gugustuhin niya. Nagpaalam siya sa amin noong August 2021 na may nagpaparamdam na nga daw sa kanya. Go lang kami, suportado namin siya kung saan siya masaya. October, naging mag-boyfriend na sila ni mama. Moreno si Paulo o ang boyfriend ng mama ko. Mabait siya at napakasipag. 32 years old na siya at ako naman po ay 25 years old. Madali lang kaming naging close ni Paulo dahil parehas kaming mahilig sa music. Sabi ko nga po sa inyo na hindi ko lubos maisip na magiging kahati ko sa pagmamahal at atensyon si Paulo ang mama ko. Sabi ko nga po sa inyo na hindi ko po lubos maisip na magiging kahati ko sa pagmamahal at atensyon ni Paulo ang mama ko. Wala naman po kaming relasyon. Ako lang po siguro ang nagmamahal sa aming dalawa ni Paulo. Dahil ramdam ko naman po na totoong mahal niya si mama. Hindi ko maiwasang hindi isipin at hangarin na sana maghiwalay na sila ni mama at baka sakaling mapansin ako ni Paulo. Pero alam ko rin naman po na dahil na hindi magandang imahe ito sa aming pamilya. Pero parang mahal ko na po si Paulo. Ano po ang gagawin ko? Sana po ay mapayuhan niyo po ako. Maraming salamat. O diba mga ka-aksyon, medyo mabigat? Medyo lang ba o sobrang bigat? So, ang kwento po natin ngayong hapong ito mga ka-aksyon ay patungkol siya sa isang anak na medyo nagugustuhan niya ang boyfriend ng kanyang mama. Medyo lang ba? O mahal na daw nga kasi niya. Hindi siya nagpakilala mga ka-aksyon. Mahal na daw ata niya si Paulo or yung boyfriend ng kanyang mama.
Hindi daw maiwasan hangarin ng ating letter sender na sana ay maghiwalay na sila ni Paulo at ng mama niya upang nang sa ganon ay mapansin din ni Paulo itong ating letter sender. Pero yan, sa paglilinaw lang din mga ka-aksyon, sabi ng ating letter sender na okay lang naman daw sa kanila na mag-asawa ulit ang kanilang mama dahil nga byuda naman na ito ng 3 taon mga ka-aksyon. Pero nung dumating naman ang kanyang mamahalin or yung minamahal ng kanyang ina, medyo nagugustuhan at parang mahal na nga din daw ng ating letter sender ang boyfriend ng kanyang mama. Para po makasali at makapagbigay ng inyo pong kuro-kuro, opinyon at payo sa ating letter sender mga ka-aksyon, ay pwede nyo po yang isend sa ating text line na 0922-852-1161. O di kaya naman mga ka-aksyon ay iwanan po ninyo or mag-iwan po kayo ng comment sa ating Facebook Live. At kailangan natin yan ngayon mga ka-aksyon, ang inyo pong opinion or payo sa ating letter sender mga ka-aksyon. Tulungan nyo po ako na ipaliwanag at payuhan ang ating letter sender. Pero ito, i-play po muna natin ang awiting hanggang dito na lang at tayo po'y magbabalik maya-maya mga ka-aksyon. Ako'y habang buhay tayo, akala ko'y hanggang dulo, kaya baba ng kalsada, dito na ba tayo bababa? Kung ganito na nga bang usapan, kung dito na ang hangganan, dapat sigurong iwasan ang mga minsang kamustahan. Mga nakasanayan dapat nang kalimutan upang di tayo magkasakitan. Hanggang dito na lang, hanggang dito na lang. Ikaw ba ang nagbago o ako o tayo? Baka tayo hanggang dito na lang, hanggang dito na lang. Kung tunay ang paalam, huwag ka nang magparamdam dahil humihirap lang. Hanggang dito na lang. Akala ko'y habang buhay ang awit, akala ko'y hanggang lahat.
pananalian, dapat ng pagbawalan. Sunugin na ang mga larawan. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Ikaw ba ang nagbago? O ako o tayo? Baka tayo hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. And you've just heard ang awitin po ni TJ Monterde na hanggang dito na lang. And yes, baka hanggang dyan na lang yan. Baka hanggang dyan na lang yan, sender. Pero ayan, basahin muna natin ang mga text ng ating mga tagapakinig. Sabi ni Texter 3571, well, hindi rin nakapagtataka yan dahil medyo magkaedad lang sila ng boyfriend ng mama niya. Pero best move ay umiwas na si sender kay Paulo. Pakinggan mo yun, sender. Maraming salamat po sa ating texter. Yes. Oo nga, no, magkaedad lang sila. Wait lang. Ilan ba yung edad nung sender? 25 years old yung sender natin. Tapos 32 years old naman si Paulo, mga ka-aksyon. Tapos yung nanay niya ay 48 years old. Somehow, malapit-lapit nga yung edad. Kaya din siguro nabighani at nahulog itong ating letter sender doon sa boyfriend ng kanyang mama. Ayan, sabi din ng isa pang texter natin, hindi nga maganda yung ganyan. Pangit tignan, sabi niya, mga ka-aksyon. Pero alam naman yan ng ating letter sender, mga ka-aksyon, na magiging pangit itong tignan sa pamilya nila. Na bilang pamilya ay sila pa yung magkaribal, mga ka-aksyon. Para naman makasama pa rin sa ating pinag-uusapan ngayon, para po makapag-send kayo ng inyong pong mga payo, inyong pong mga suggestion dito sa ating letter sender, ay pwede nyo po yung i-text sa ating text line na 0922-852-1161 at babasahin po natin yan maya-maya, mga ka-aksyon. O di kaya naman ay mag-comment po kayo sa atin pong Facebook Live. Live po tayong napapanood sa Aksyon Radio Pangasinan DWCM 1161 kHz. Parehas sa Facebook at saka sa YouTube, mga ka-aksyon. At sa mga kaka-tune in pa lang or na late na or hindi na naabutan yung ating kwento, ang ating pong kwento ngayong araw pong ito, mga ka-aksyon, ay patungkol sa isang anak na medyo nagiging kahati daw niya sa pagmamahal at atensyon ang kanyang ina. So ang mama po ng ating letter sender ay 48 years old na, 3 taon na pong byuda. Kaya kung titignan natin, mga ka-aksyon, parang pasok na siya, no, para mag-asawa ulit. Pero sabi nga din naman ng ating letter sender na go naman sila. Go sila kapag gugustuhin ng kanyang ina na mag-asawa ulit. Go sila doon. Pero here comes Paulo, na boyfriend ng mama nitong si letter sender. Dahil nga daw pareha silang mahilig sa musika, ay madali silang nagkagaanan ng loob, mga ka-aksyon. Until such time na medyo nahuhulog at ngayon feeling ng letter sender natin, mahal na niya itong si Paulo. Pero paglilinaw lang din naman ni letter sender, mga ka-aksyon, na wala silang relasyon ni Paulo. Na tila baga siya lang daw ang nagmamahal dahil nakikita naman daw niya na tunay yung pagmamahalan nila ni Paulo at nung mama niya, mga ka-aksyon. At ito't humihingi ng payo ang ating letter sender. Kaya tulungan po natin siya na maliwanagan kung ano ang dapat at tama niyang gawin, mga ka-aksyon. At sabi naman ni Texter 7381, wag nang umasa, sender. Akala ko mahaba yung text. Pero sabi niya, wag nang umasa, sender.
Maikling nga payo pero may laman. Wag na kasing umasa, sender. Pero sa paunang habang hinihintay natin si Aksyon Conrad Alvarez, magbibigay din ako ng pauna kong say. Pauna kong say dito sa ating story, mga ka-aksyon. Dahil nakikita mo naman, sender, na sabi mo nga doon sa letter mo na masaya at totoo yung pagmamahalan or yung totoo yung pagmamahal ni Paulo sa iyong mama, ibig sabihin lang yan, huwag ka nang makiitsapwera. Huwag ka nang papansin, sender. Magiging sagabal ka pa sa pagmamahalan or sa kasiyahan ng mama mo. And in the first place, pumayag kayo na magkakaroon na okay lang sa inyo na magkaroon siya ng asawa. Or magkaroon siya mag-aasawa ulit, sabi kanina ng ating letter sender. Pero yun, huwag ka nang makiitsapwera, huwag ka nang makipag-compete sa pagmamahalan nila. Ang masama dyan, sender, kapag pinagpatuloy mo yung ganyan, pinagpatuloy mo ang pagmamahal, ang ibagbagam, pagmamahal ng ibagbagam kini Paulo, ang worst case scenario dyan, punta na tayo sa worst case scenario, ha? Kung ano yung worst na pwedeng mangyari kapag pinagpatuloy mo yan. At andyan na si Aksyon Conrad, mga ka-aksyon. Pero ang worst case scenario dyan ay masisira yung relasyon ninyong dalawa ng nanay mo. Gusto mo ba yon? Gusto mo ba yon? Siyempre hindi. Hindi mo gusto yan, alam ko. Kaya ang choice mo na lang dyan, it's either to stop or stop. O itigil mo na yung kahibangan or itigil mo na talaga. Pero ayan, at ang oras na po natin ay 1:41 ng hapon. Tayo po muna ay magbibigay daan sa mga paalala, mga ka-aksyon. At stay put lang po kayo dyan. Huwag po kayong maglilipat ng inyong pong talapihitan. At huwag po kayong aalis sa ating Facebook Live, mga ka-aksyon. At magbabalik po tayo maya-maya after po ng ilang mga paalala. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Aksyon Radio Pangasinan, ang oras 1:41 ng hapon. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap.
Tayo po ay nagbabalik dito pa rin sa programang Love Notes Unlimited mga ka-aksyon. Ang oras na po natin ay 1:52 in the afternoon and we are down dito sa ating last part ng ating program mga ka-aksyon. Pero patuloy pa rin yung isend ang inyo pong mga payo, mga ka-aksyon, sa ating letter sender ngayon, sa ating text line na 0922-852-1161. O di kaya naman po ay mag-iwan po kayo ng comments sa aming comment section. Live na live po tayong napapanood sa Aksyon Radio Pangasinan DWCM 1161 kHz sa Facebook at saka sa YouTube, mga ka-aksyon. Katulad nga po ng sinabi natin kanina, sa ating letter sender, though hindi siya nagpakilala, ay lubayan mo na. Lubayan mo na si Paulo dahil nakakasagabal ka lang sa pagmamahalan nila ng nanay mo, ng mama mo. Tsaka knowing yung age mo, letter sender, ay 25 years old ka pa lang, marami ka pa naman sigurong makikilala dyan na hindi mo kailangang makipag-karibal or hindi mo kailangang makipag-kompetensya sa nanay mo. Pero, ayun na, hindi naman alam nung nanay niya at saka ni Paulo na ganun nga ang nararamdaman ng ating letter sender. Sana lang talaga at hindi na nila malaman. Kaya, habang maaga pa, letter sender, ay lubayan mo na itong si Paulo. Lubayan mo na ha. Sabi nga natin kanina, ang worst case scenario niyan, sender, ay pwedeng yung relasyon ninyo ng mama mo ang maisakripisyo. Yes, nandun na tayo na mauunawaan naman siguro nung mama. Siguro pwedeng magparaya na lang yung mama. Pero sabi mo nga, nagmamahalan sila at nakikita mong totoo ang kanilang pagmamahalan. Totoo na mahal ni Paulo ang mama mo. Dahil nakikita mo yon, lubayan mo na lang din si Paulo. At hanggat kaya mo, umpisahan mo na ngayon na umpisahan mo na ngayon na tanggapin na hindi kayo yung para sa isa't isa or there's no chance na maging kayo. To hindi natin alam yan, pero para na din wala nang masira na relasyon. Kasi dalawa ang masisirang relasyon dyan ay sender. Pwedeng masira yung relasyon ninyo ng mama mo, pwedeng masisira talaga yung relasyon ni Paulo at saka nung mama mo. Sabi naman ni Ma'am Delia Cabais, para sa sender, paubayan na lang niya sa nanay niya. Yes, yan nga ba kasi. Majority na sa amin sender ay nagsasabing, ipaubaya mo na yan. Ipaubaya mo na si Paulo kay mama mo. Total ay nagmamahalan naman silang tunay. Tapos nandun na tayo sa pwede namang magparaya siguro yung nanay at the end of the day kapag ka nalaman niya may pagtingin din itong si sender o yung anak niya doon sa boyfriend niya na si Paulo. Pero 'di ba, mas magaan pa rin sa part ng isang anak na ikaw yung nagparaya para sumaya yung magulang mo. Marami ka pang makikilala, sender, marami pa. Pero isa din ito sa mahirap gawin, to unlearn, mga ka-aksyon. To unlearn. Pero bukas na natin yan pag-uusapan, mga ka-aksyon. Yung unlearning na yan. Unlearn. Kailangan din kasi talaga minsan na mag-unlearn tayo. Baga sa part ni sender, i-unlearn mo yung pagmamahal. Unlove, baga. Mahirap din yan minsan, lalo na kapag nakagawian mo na yung isang bagay, na sanay ka na dun sa taong nandyan siya, nasanay ka na dun sa taong siya yung pinagsasabihan mo at the end of the day na, ganito yung nangyari sa araw ko, kamusta naman yung araw mo. Pag nasanay ka na ng ganun, mga ka-aksyon, parang ang hirap nang mawala. Ang hirap nang mawala doon sa sistema mo, ang hirap nang mawala doon sa routine, sa everyday routine mo. Pero darating tayo sa punto na kailangan din talaga nating mag-unlearn. Unlearn din pag may time, mga ka-aksyon. Well, may benefit din naman yung pag-unlearn minsan. Kagaya ng ating story ngayon, kapag sinubukan niyang i-unlove, pwede ba yun? I-unlove? Or sinubukan niyang i-unlearn yung feelings niya kay Paulo. Ang benefit nun, mga ka-aksyon, syempre, mabubuhay siya ng payapa or
bawat araw ay payapa para sa kanya at hindi masisira yung relasyon nila ng kanyang ina, mga ka-aksyon. Yun yung benefit. May mga benefits din at mas marami yung benefit ng pag-unlearn minsan. Whether mahirap man or madali ang pag-unlearn, kailangan nating mag-unlearn. Pag-unlearn, mga ka-aksyon, yung isang bagay ay aalisin mo siya sa sistema mo. Yung isang nakagawian mo ay hindi mo na siya gagawin. Hindi for the meantime, but for good, mga ka-aksyon. Ganyan naman talaga. Wala naman kasi talagang permanente dito sa mundo, mga ka-aksyon. Even us, hindi naman tayo permanente dito. Di mas lalong hindi permanente yung ibang tao sa buhay natin, mga ka-aksyon. There will be days, there will come a time na yung mga taong nakagawian natin, nakasanayan nating lagi lang nandyan, ay iiwanan din tayo niyan, mga ka-aksyon. Oo, at narinig nyo na yan. Narinig nyo na yan kay Aksyon Alex. Sabi ni Aksyon Alex noon na hindi porket siya yung lagi mong kasama, hindi porket siya yung lagi mong katabi, hindi porket siya yung lagi mong pinagsasabihan ng problema mo, sa mga huling araw, ikaw din yung pipiliin niya. At hindi ibig sabihin nun, mga ka-aksyon, na sa mga huling araw ay nandyan pa rin siya. But, the right one or yung tamang tao na inilaan para sa inyo, mga ka-aksyon, ay magi-stay yan. Hindi man forever, pero magi-stay yan. For better or for worse, pumangit ka man, gumanda ka man, bumata ka man, or tumanda ka man, or ano pa man, mga ka-aksyon, magi-stay yan sa inyo, mga ka-aksyon. Pero dapat bukas ang ating isipan na hindi lahat ng tao sa buhay natin, mga ka-aksyon, ay magi-stay. Hindi sa lahat ng pagkakataon yung nakasanayan natin ay yun pa rin yung gagawin natin, mga ka-aksyon. Kailangan nating i-embrace ang pagbabago, mga ka-aksyon. Hindi dahil malapit na ang eleksyon, kaya kailangan nating i-embrace ang pagbabago, bagkos para na din mag-improve tayo. Para na din mag-grow tayo as an individual, mga ka-aksyon. Kailangan ng pagbabago. Kailangan nating mag-adjust, mga ka-aksyon. Pero yan pag-uusapan natin yan bukas, mga ka-aksyon, yung unlearning, pag-unlearn, paano ba mag-unlearn, bakit natin kailangan mag-unlearn, bakit natin kailangan alisin sa sistema natin minsan yung mga nakagawian na natin, bakit natin kailangan i-embrace na may mga tao talaga na hindi magi-stay for good sa buhay natin, and so on, mga ka-aksyon. Pero kung may mga kwento kayo, kwentong pag-ibig, mga ka-aksyon, pwede nyo po yung ipadala sa amin sa aming pong Facebook page, o di kaya naman kapag friends po tayo sa Facebook, pag friend kita sa Facebook, pwede nyo pong isend sa akin yan through personal message, o di kaya naman isend nyo po yan sa aming Facebook page, mga ka-aksyon. Or ipadala po ninyo yan sa ating text line na 0922-852-1161. Ayan, Sir Mel Aguilar. Baka i-play na lamang po natin yun, itong request mo sa hindi pag-alalabay muni-muni ay mamaya na lang, sir. Tayong oras natin ay 2:00 na, mga ka-aksyon. Pero i-play po natin yan, Sir Mel Aguilar. Huwag kang mag-alala. Huwag kang magtampo, sir. At yan, maraming salamat sa mga tumutok sa atin, sa mga sumama sa atin dito na sa isa na namang kwentong pag-ibig, sa pagtunghay sa kwentong pag-ibig ng ating letter sender. Pero last word, lubayan mo na si Paulo, letter sender. Lubayan mo na. Hindi yan maganda. May mga darating pang iba para sa'yo, letter sender. Bata ka pa. At yan, maraming salamat po sa mga tumutok, sa mga sumama sa akin hanggang sa mga oras na ito. Kay Engineer Rose Montemero Pasyon, kay Sir Mark Anton, kay Ma'am Isabel Diasis, kay Sir Tim Montemayor, kay Ma'am Delia Cabais, kay Sir Salvamar, kay Monica, hello sis, kay Sir Kajong Kirimit, kay Ma'am Marilu Malanum, at kay Ma'am Imelda Palma. Hello po, ma'am. Maraming salamat po.
at kay Michelle Tag-at ng Tayug, Pangasinan. Maraming salamat sa mga nakisali po sa ating usapan mula kaninang 12:30 ng tanghali hanggang sa mga oras na ito, mga ka-aksyon. Muli, at patuloy pa rin po kayong makinig, tumunghay sa mga programa po ng Aksyon Radio Pangasinan. At abangan po ninyo ako mamaya at makakasama nyo pa rin ako mamayang alas 4, mga ka-aksyon, sa programang Balik Top Hits. Though wala pong Facebook Live yon, mag-tune in na lamang po kayo sa inyo pong mga radyo, mga ka-aksyon. 1161, mga ka-aksyon, at papakinggan natin ang mga old songs. Again, old songs, napakagandang pakinggan, mga ka-aksyon. Para naman sa mga nakinig sa atin via 1161 kHz, maraming salamat po. Maraming salamat kay kay Ma'am Cecilia De Vera ng Amado Street. Ganun na nga din kay Ma'am Flor ng Aringay, La Union, mga ka-aksyon. At kay Ma'am Ana ng Manawag, Pangasinan. Pero at ayan, anong oras na po natin? Ay alas 2 na po ng hapon. Medyo overtime na tayo ng 3 minutes kasi 2:03 na, mga ka-aksyon. Kaya naman, mga ka-aksyon, tayo na po ay magpapaalam dito pa rin sa programang Love Notes Unlimited, mga ka-aksyon. Nakasama po natin sa technical side si Aksyon Conrad Alvarez, mga ka-aksyon. Sa ngalan po ng aking partner si Aksyon Alex Navarro, ako rin po ang inyo pong nakasama dito pa rin sa Love Notes Unlimited, mga ka-aksyon, sa Aksyon Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio.